Dol, aning video himuon nato ni Ultimate Putok Batok Food Tour Part 2. Wow, kalami ani oy, diri sa gwapang probinsya sa Cebu. First atong ituon is mamahaw ta og the most iconic Talisay Lechon. Siyempre, before taman nito, what ko tag pinakahumok o pinaka-idol na pampabata na balbakwa? Ayun, no? Uy, grabe. Pampabata ni, hindi ka na kailangan ng pabata. O lastly, at tuon nato ang pinaka-iconic sad na lechonan sa karkar. Ah, lamian ni oy. Bantog ra fresh kayo, pirmi kay paliguan man di ay. Ang kaning lechon, grabe. Kung tanawan yung video, tanaw na to if kaya pa ba or buhi pa ba ta after nato kaon aning adlaw. Tara, let's go! First stop sa itong food trip, syempre naata diri sa Talisay Food Park. Ipakita na ko sa inyo ang aksyon sa isa sa akong mga ganahan na lechon diri, si Marbs Lechon. So, kita sa nato si Lolo Soy. Isa po na sa akong idol nga lechon na taas kay pila. Indot kay vibe diri sa Talisay, idol. Kasi more siya organized, good chaos. Daghan tao, gubot, pero sus, di ka magmahay, kagabi kanindot ang experience. So, idol, makita nimo mo nilang lechon, no? So, naanabot nata sila Marbs Lechon. Grabe ka, idol. Buoy lang lechon. Kitabunan akong ulo kay lisod na. Di niya ta mamonetize. So nasa duha ka bag-o, nani yung mga chop area nila dire. Og naana po dire ang classic-classing parts. So pwede ka mo order. Then dire po sa kilid na po dire ilahang mga seafood, mga kakanin, mga kilawin, mga seafood, kilawin, mga nilain na siya part, na isda, na guso, na lato, na shell or bat, na po'y bat, cucumber. Na po dire mga mahiwagang syai. Grabe ka idol diha eh. So mo na to atuon karon, sus grabe klase-klase gyud diri oh. Dito po sa Pikas dol daghan kay dito mga klase-klase mga lechon food stall na diha mga barbecue, na diha mga isda. So basically mo ani gani kag Talisay, diretso lang ka, padung ka sa Larawan Beach na may beach resort diri nga public. Tapos free ra ang ligo. Palit ra ka diri, di na ka magulo sa mga pagkaunan, solid na kay diri. Taas kig pilaw tanaw oh. Grabe kita as pila diri Lolo Soy Lechon. Hi, Lolo Soy Lechon oh, gahi kay ni sila. Grabe, hi ma'am, grabe kalami sa lechon, no? Sana isa akong mga pinaka-idol na lechonan diri, grabe, Diyos ko. Mga gwapa pa dyan ang mga nag-chop. Di din sila basta-basta mabinuangan, kaya may kaysin sila mo chop. Mga gwapa yung... So, ari mo diri ni Lolo Soy Lechon, kung ganahan mo mga ligo, diretso na mo diri ligo, nanapot sila dinuguan siya, uguban pa. Gwapa ba sa akong lechon, oy? Oh, gani ba? Grabe, lechon. Bila gani gyapon kilo na to? 900. Nya unsay oras mo mag-abli diri? 5 AM. Yes. Antod? Ah, mo ba? So meaning ganihara ka diri 5 AM, pero gwapa palagi hapon taron. Pero gutom na. Nah, luoy sad. Dol na nato ang pagkaon ni Lolo Soy Lechon, kuwatag balig 1/4. So mo ni ang panit tilaw nato. So siyempre si Lolo Soy Lechon, gabi na niya kasikat. Gabi ka dagang tao na malit ni diri. Grabe ka taas mo pila. Serious be? Ah, gabi. Wapagani nag New Year pero gabi nag fireworks. Iyang pangit dol gabi na kalasa. Sunod dol mao ni iyahang unod. Dalawa yang unod oh. Lami kayo. Gabi ka juicy. Humot ba gyud siya. Nindot sa Talisay, gabi ka aromatic. Okay lang. Walang pupas. Dami gyud sa Lolo Soy Lechon. Grabe sa solid. Karon ato na punta sa atong next food stop kay Marbs Lechon. Let's go. Sige din Talisay idol, gabi vibes, gabi kadaghan. So atong atuon na po si Marbs Lechon kay naa ako'y nakit-an ng mga sikat na mga vloggers dito ato-atuon. Eh dito siya nangaon. Grabe kay taas ko ng pila sa Lolo Soy. Dito sila kay Marbs nangaon sa akong atuon. Tara, let's go. Ay laki. Yes, may buntag. Kumusta? Long time no see. Nibalik na pud ko diri, no? Oh. So, naglechon pud tour ko diri. Ganahan ko mo try sa syempre ang Marbs Lechon. Moro yapon, unsa gyapon oras mag-abli diri si Marbs Lechon diri? Kung weekend, sir, 4 to 5 AM until last supply. Pila mga book kasagaran lechon mahurot ninyo kada Sunday?
Sunday 10 to 15, sir. 10 to 15 lechon kada Sunday. Gabihas ha. Kapila man ang kilo sa inyo lechon karon? 900, sir. Oh, grabe ka sulit eh. Marag yapon di ay. Natay, ginabot diri, sir. Ginabot ka ni? Lamang loob sa baboy, sir. Nya, kinilaw. Kapila man imong ginabot? 80, sir. Mo ni? Oh. Diyos ko, makabungog mo ni ginabot ani. Napa mo dinuguan pod? Naa, sir. Ah, sige, ganahan ko mo-try. Order ko bali og Pila man, sir. mga kuan na ako, 1/4. Okay. Dine in, 1/4 lang sir. kay nag-diet man ko. Dine in lang ko bi. Dine Thank you ha. Nice. So mo ni nagsugod na si Miss. Wow, grabe oh. So nakuha ko 1/4 lechon, more siyag meal. Oh. Okay na, okay ra ko Ano, ana. sir? 1/4. Kaya nag-diet na ko. Tapos isa ka puso tagpila. Tag 10 ang usa ka puso, Sige sir. daw. Okay. Go. Nice. So mo na ni Dol. Okay, 1/4 na ha. Plus ginabot, okay pa ka atong bato kani. Grabe itong ko ano. After niya chop, butangan pa dyan nato na siya o puso. Dara, sir. Uy, salamat makabungog sa dayon yung kuan. Salamat kayo no. Makabungog. Kung sa oras kayo mo makabili diri madomingo. Domingo ay weekend, sir. 4 to 5 a.m. open na. Okay, 4 to 5 And then, a.m. until weekdays? supply last. Oh, Weekday, sir, 6 a.m. 6 a.m. until supply last. Except Tuesday, no? Oh. Sige, salamat kayo ha. Thank you, sir. Kung saan nga may masarap, Ay dapat pinupuntahan. kaya nga, nandito tayo sa Talisay City Lechon Food Park. Ako na po ni sila nakitaan diri, kaya niyari sila diri nag-food trip. Ambot nga ano, nakaptan na sa nako sila. Tapos na kayo kumain ng lechon? Tapos na, may take out na Take kami. out na nga kami. Grabe, kami ba't kabili? tinunahan nyo na ako Alam mo bakit palagi? naunahan ka namin? Ang daming nagpapapicture sa'yo. Sobrang sikat mo dito. Hindi naman. Hindi Pili, naman. nakita ko pumili. Ano pa lang, Sa lechon yun. sa parking pa lang natin Oo pinagkatuluan nga, na. pinagkakuluan na. So, naiwan ka namin. Parking boy yun, parking boy. Sa nagpipila sa Kasi lechon. malayo pa lang kinakawayan na siya. Okay. Ano yun? Violation yun. So, of course, dito tayo sa Marbs Lechon, no? Isa sa mga kuha. Nana, itong mga pagkaon rin, nana, 1/4. Di na sila mukhaon. Ako na lang, kaya busog na sila. Sige, ako na lang. Panoorin ka lang namin. Marbs Lechon din ba yan? Marbs Lechon. Ah, okay, nice. Yun, oh. Okay. Pero, lugi kami kay Idol, meron siyang chicharon. Oo nga, no? Vlogger. May ginabot. Vlogger. Inabot. Walang inabot sa amin eh. Walang inabot na Kumusta yung ginabot. lechon? Anong masasabi nyo sa lechon sa Talisay? Lechon ng Talisay is, ano siya, napaka aromatic ng lasa niya. Tama. Kaloob-looban, hindi lang balat eh, pati yung laman talagang malasa. Tsaka pagkagat mo, masasabi mo, perting lamya. Uy! Galing Sobrang Bisaya. sarap. Dahil sobrang sarap, nakapag-take out kayo, di ba? Kapag take out. Pag take out. Anong gagawin nyo dito? Prito or paksiw? Siyempre, pag Ano lang to, papapakin lang namin yan. Parang Gagawin namin Pulutan. So diretso na ako sa laman ha. Tingnan mo sobrang juicy nito. Ang kagandahan sa mga lechon ay dito sa Talisay, laging bagong luto dahil nandoon lang yung mga lechon area. Yung lutuan ba nila pare-pareha so magkakaiba rin sila? Magkakaiba lang. Magkaiba yan. Magkaibang lasa Magkakaibang rin. lasa, recipe, may sariling ano. Saka So, dito sa Talisay, Dol, imposibleng malumaan ka ng lechon. Umaga pa lang, sobrang dami nang umu-order eh. Tama. Sobrang chaotic. Sige. Tapos ano, pagdating nung isa, maya-maya dumadating na rin yung Oo isang nga. lechon. Tsaka, Oo nga, nakita ko kanina. No? sobrang lupit. Tsaka pag Sunday, Dol, sobrang dami talaga dito. Yun talaga yung Cebu lechon day dito eh, Sunday eh. Ay, tama. Yun. Basta Sunday, marami talagang tao. So, kakainin ko na to. Nagtataka lang ako, bakit ang daming lechon dito? Ah. Hindi na lang isa, dalawa, marami. Siyempre, yun ang talagang traditional dito yun sa, ano eh. Ay, si ano ba yun? Si Papa doon? Di, tsaka si hindi na ikaw, tsaka kausap ko. Tsaka yung mamaya pupuntahan natin yung karkar. Tsaka yung, Kakain na. Kakain pa tayo mamaya, may pupuntahan pa tayo. Sasama na naman kayo or makikita Tama na naman tayo dito, doon. Sasabihan na namin sa parking pa lang, pakiawat na po yung mga magpapapicture para makasabay ka sa amin. tsaka guys, thank you nga pala talaga kay Idol sa Napakabait ni Idol. Sa laging pagsama Sobrang sa amin. hiyang-hiya na kami. Oo nga eh. Door to door, Parang feeling ko si Erwan Yusuf na ako nung Oo nga pagkasama eh. ko si Oo nga eh. Idol eh. Ito yung mga nakakasama niya dito sa Cebu eh. Kaya nga. Ako para na ako si Gawin kagan mo. Hindi na naririnig yung ano mo, puro transcript Grabe. crunch eh. Parang monster. Oh my goodness. Ano to, legendary boy na. Oh. Anyway, salamat sa pagsama. Punta na yung ibang food trip. Let's go. Okay, go. Doon sa nata diri sa atubangan sila mga pagkaon. Daghan sila mga tinda ng mga pagkaon, no? Na sila yung mga meats, na sila yung mga adobo,
sugba, napos sila mga kinilaw. Kung syempre, napos sila gulay, if ganahan ka mag-diet or mag-vegetarian. Pero di na mahimo kung nakasayan si balbakwa. Di mo makiber, di mo ang gulay tungod sa kalami. Sa ilang balbakwa o guban pa. Mo nila mga tinda o dagan kaayo. So naa dito mga isda, naa diri ang gulay, naa sila diri kilawin. Lami po nilang kilawin, lami po nilang adobo, kani ilang adobo, lami ni kawali nila dul. So dul isa na sa paborito ilang pansit, lami isad kay nilang pansit. Na sila lumpia, siyempre na po sila mga sabaw. Kaldereta, linatan, sugba, kaldereta, linatan, tinoa, ug uban pa. So nasad sila diri para gnani oh. Kani kuan man ni sa miss. Tinulang manok. Isda. Kani tinulang isda napod siya. Kapila man nimong balbakwa? 150, 130 gapon. 150, 130 gapon. Naga po siya tulaan, mga nana. Napalapa. Nice. Taksikuti. Ni uy. Ini. Gana ko tulaan. Gana ko mo tulaan katong murag knuckles ba. Wow, alright. Kani is one. Ikog ni. Yes, sir. Sige, paad na lang kog panit. Nadako, murag lapad. Wow, kani nagpaad kog panit dol. Baligduhan niya akong balbakwa. Wow. Sige, usay oras mo mag-upload diri sa Kadlawara. 7 AM, sir. 7 AM. Every day. Every day mo diri 7 AM. Until Maubos. Mahurot. Until mahurot. Nagyapon mo paniud to? Naaga po. Sahay na. Oh, sige. Salamat kayo. Mo-order sa kog isa ka mais. Wala lang energy pero nasa appetizer lang to sa atin Hindi, kala kasi mag-i-intro ka na eh. Ha? Yun na yung natural intro natin. Ayun na yun. Inaantayin pa naman namin. Dol, naanata diri sa ato ang ikaduhang food stop. Actually, after na tong lechon, naanapod ko diri sa Yancy's Balbakwa para mag-appetizer before ta mag-lunch. Ambot nga nung naanapod ni sila diri sa ako ang atubangan karon. What do you mean? Ay, sabi ko, isang karangalan nandito kayo sa akin. Naintindihan ko na yung ambot eh. Ano ba? O, ewan ko sa inyo bakit Okay. bakit maganda yung sitwasyon nandito kayo ngayon. Okay. Of course, naanapod sila diri si Ewik Mukbang, si Ka-Food Trip, among food trip diri kay Sus. Mo na gini Balbakwa. Tapos nag-una na sa sila kaon. Kayo na naman yung unang kumain, hindi niyo ko naman hinihintay. Parang lugi ako sa inyo, puro naka-rice, corn rice kayo. Alright, tsaka more Balbakwa dahil vloggers kami. Kaya si Ewik Mukbang sikat dito eh. Siya nagpapasikat. Hindi nagpapasikat ni Yancy. Bili mo yung mga lola't lola talagang Ay! recognition. Totoo. So, sige, sabay tayo. Mayroon tayo ditong balat. Siyempre, ang Balbakwa kasi ay mga parts yan ng mga mukha, pork mass, tuhod, paa, buntot ng baka. Pata. Sige, kain tayo. Ang lambot oh. Sabi, may kuha niya idol kay halang-halang, lapot ang sauce. Yan, medyo yung lasa sa sauce. I think sa saltiness, sa may salt, black beans, saka yung may pineapple kasi. Luya, meron din. Mayroon din. Tanggal ng ng anggo. Tama ba, may luya? May luya siya idol. Lemongrass ba yun? Tiyata. Di ba ito tanglad pa? Tanglad data yan. Lemongrass. Ito malambot to dol. I think depende sa party. Yung binigay sa atin na. Sabi, Sa akin din eh, malambot eh. Baka malambot yung sa'yo. para itong parang mukbang na eh. Inspired by Ewik Mukbang. Yan. Ayan. Ayun no? Uy! Grabe! Alala ko si Bisaya Studio. Lamot. Napapakain ko talaga, no? Uy, si Ewik nag-mais. Uy, Bakit? may video pa tayo mamaya. Oo nga. Kasi, laan to. Pwede kasi ako sa mga... Actually, kahit maparami tayo ng kain, huwag kang mag-alala. Dahil may Grace Mart na. Rice, coffee tayo. Tama. Kasi ito yung rice natin, corn rice. Wow. Ito naman rice coffee. Yeah. Galing Combo. Pasok pa rin, no? Mga nila yan si Balbakwa. Actually, di man giniingon delikado. Basta di ka magpalabi o rice. Tapos, yung niya, yung unod, pampabata ni. Hindi ka na kailangan ng, magpa-batax. Collagen na yun, collagen. Collagen. Rich in collagen yan. Babata ka talaga. Kahit 40 years old ka na, magiging 21 years old ka pa. Ganyan yan. Honestly. Natural collagen. Oo, natural yan. Totoo yan. Tsaka natural lip balm. Hindi dry, di ba? Parang ganun, no? Nakaka-pogi pala to. Pag ako kakain ako ng Balbakwa, finishing ko ng kilawin. Pampawashing, refreshment ng baby. Tapos yan quality kasi tangigi. Tanigi. Barcode. Quality pala to, mga kasakmol. Parang sa yun sa Baguio. No, sa Baguio pala yun.
Masak mo, di ba? Oo nga. Diba? Parang yung flavors niya, binalance. Meron pa tayong pupuntahan ha. Lunch pa tayo. Ano pa lang to eh? Ano ba to? Appetizer pa lang. Kala ko dessert eh. Pwede rin. Bakit? Dili is. Anyway, ato na punta sa Pikas na food spot. Yung mga on sa medre. Do, last stop sa tong food trip nata diri sa City of Carcar. Siyempre, sa pamilaan nimo ato on mo ka diri lechon. So mo na tong last gyapon na ato on sus, di na dun ako kaya kung saan taman nag-crave man ta niya. Mo may purpose atong episode. So tara ato na tahe, madto ta og gwapa nga lechon. Let's go. Welcome to Carcar Public Market. Public Market adol, grabe hustle and bustle na adiri tanan. Mga goods, ingredients, tanan, fashion items, mga pagkaon, raw materials, raw meats, kakanin, ug uban pa na adiri tanan sa maning mga kakanin na colorful kaayo, dagan kaayo. Na siya mga klase-klase diri kakanin, budbud, suman, mga puto, masi, napo diri empanada, napo diri mangga, tanawa mangga ni nanay. Napo hipon, sus grabe ka idol. Kuno yung sugat nimo diri sa public market, napo diri ang mga bingka. Napo diri ang mga torta. Sos, grabe. Napo diri ang mga kakanin ni nanay. Grabe. Siyempre, napo diri grabe. Hello, sus, lamiag yapon sa inyo mga kakanin. Dagan gyapon din mga lamian ani diri. So nakarim ako diri kay naka-vlog ko diri sa una. So before ka mo adto, kempe cleanse ani mo palette. Di ba lami kayo ang ilahang mga kakanin. Pwede mo muapit diri before mo maglechon. Diri dol mo nim sugat nimo. Mga free taste. Naadiri klase-klaseng mga lechon sama ni Arlene Special Lechon. Napo diri si May Special Ilong. Uy, May lechon grabe. Mga gwapa ni nga lechon na good. Ikaw mo din na. Kompetensya na mo si mong ate. Nice, grabe ka idol uy. Hello, grabe. So Manila, may isa lechon na May lechon. Gwapa lagi ni nga lechon. Gupa sa imong lechon, oy. Ha? Mo na nabilin sa imong lechon. Guwapa man gyapon. O gyapon lagi kupas ang imong lechon. Sinaw gyapon. Crunchy gyapon naglami. Safety unsa man eh? Free taste. Wala ngatilaw na sa ko guwapa nga lechon. Balik diri sa Carcar. Thank you kayo ha. Dol kita gatag free taste sa usa ka guwapa nga lechon. Grabe. Cheers be. Dugay-dugay na po. Nami lagi mo lechon, parera mo lechon ha? Dahil na pangayon. Ito pa din sila ni Rochel's lechon. Actually, magsuon na sila, parera na sila guwapa. Na ating parera na sa lechonan, lahi na sila name. Nganahan mo maglechon, arisan mo contact ni May Special Lechon. Special na ha? Napod si Oka. Uy, lami ni si Oka Paras. Isa na sa akong natilawan sa una. Oka Paras, napod din si Emmy and Bogart. Wow. Hello, uy! Nindot kini diri dol kay naay aside sa namaligya napoy nagmukbang. Grabe. Unsa man yung pagsudan diha? Lechon paksiw. Yes! Unay di ay? Unay na! Bagay. Uy, Diyos ko. High blood mga tindera? Ay, dili na mga high blood, oy. Hot lang kay mo. More na. Asa man ni Sintos lechon, napoy Bonitas lechon. Oy, salamat. Bonitas lechon, na cute nga lechon. Mo sa niya Bonitas lechon. Hello. Napod si Milling Jeffrey Special Lechon, Mercy and Roel, Lita and Joel. Uy, lami isa ni sila. So gabi jud basta mo ari jud ka Carcar lechon, gabi ganap. Typical mura kag nasa sulod sa wet market pero puno og wet juices sa lechon Carcar. Tara ato na tong isa ka lechonan. Miss Rochelle, may hapon. Sorry na late ko kay naniud to mi og nag-dessert mi dito pampainit sa among tungkugo karon kay murag painit na pod. Nag-crave mi. Unsa man ni? Tagpila gyapon nimo lechon dire? Uy, grabe no, barato ni ko pa sa imong lechon. Uy, ay este yung lechon. Hala, misa sa imong lechon di gyapon no? Ay kani ba? Tagpila kilo? 800 gyapon. Sige, gay daw kog mga unsa man na 1/4. Okay ra, sige, kana ako Miss Rochelle. Kana pa-chop niya ako Miss Rochelle. Okay, grabe mo chop Miss Rochelle no. Dapat igid mo magbinuang ani niya kay sos. Hal, Diyos ko. Kalami ay. Kana ay.
Pagkagwapa gid sa lechon ni Miss Rochelle oy. Kung ganahan mo mo-order sa lechon ni Rochelle, na diri oh. Contact lang iyang number. Ganahan sad mo mo-order sa iyang sister na apo diri oh. Iyang number, yung sister. Mga parehara na sila. May kailang lahi. So mukuha din siya nasa tay usa ka puso. Uy, na hindi kay gikan gid sa iyang heart puso. Sige, Alright, so nag-order tag 1/4 kay ari na akong kaunon. Mao na, nice. Uy, kalami ana oy. Mao na gid, inagid ko kay last na ginako ni siya. Dili mo na pampahay blood, Ma'am Miss Rochelle no? Uy, gibutangan og. Unsa na siya gibutang nimo? Mao na yung sabaw. Ah, lami ani oy. Bantog ra fresh kayo pirmi kay paliguan man di ay. Ang kaning lechon, grabe. Mao na gini. So Miss Rochelle, unsay oras mo mag-upload diri sa Lawara? 7 a.m. Until lechon mahurot. So everyday mo na adire. Sa Sunday pila ka lechon mo mahurot? 10. Oh, daghan na no. Nandito tayo sa Karkar Lechon at titikim tayo ng maganda, gwapa at makinis na lechon sa Karkar. Ba't nandito na naman kayo? Kaya nga eh. Kakain na kami, ang tagal mo na naman. Sabi mo, bibili lang tayo ng sibuyas eh. Ay, oo nga, Dinala mo no? kami dito. Oo nga, pasensya, ano ako eh. Balat sibuyas pala hinahanap. Anyway, Dol, nahanap po diri sa Karkar Lechon, Rochelle Lechon. Last na gin na ako ni Promise. Last na to, Promise. Kasi parang ano na, delikado na. Nakailang lechon na tayo, Idol. Simula kagabi. Grabe, 4? 5? 5? Lima na. 5, no? Unlimited yung kagabi. Anyway, nandito na yung pinakamagandang lechon sa Karkar. Pinakamakinis na lechon sa Karkar. Yan. At pinakagalit na misis sa harap. Sorry. Nirepresenting sa asawa ko eh. So anyway, okay, so nandito na si Kapod Trip tsaka si Ewik Mukbang. So ako na, tapos na silang kumain na naman. Naunahan na ako na lang. Ganun talaga pag ikaw yung nag ng mga bisita, ikaw yung huling kakain. Ikaw ulit kakain. Oo nga, no? Parang tira-tira na lang talaga. Ano to, pagpag? Hindi oh. Ay, sorry. Joke lang yan. Cut. Cheers. Wow, mag-commercial. Masarap yan, may ano. Ano? Ay, ano to? Hindi, nice. Papaliguin ni Kuya Ewik Mga jutek ng pinakurat. mo. Ay, gano'n. Yan. Wow, wow, wow. Oo. Nubos. Parang waterfalls. Oo. Perting lamia. Ikaw naman. Grabe, sobrang juicy. Balat pa lang, ulam na talaga. Pwede ka nang balat ng lahat sa kapuso. Tama na. Perfect, perfect. Ano masasabi niyo pagkain mo sa Karkar? Ikaw, Sarap Dol. ako, para sa akin, parehas naman silang masarap, pero may pagkakaiba sila, depende na lang sa tao, kung anong prepare nila na lasa. Sa Sa'yo akin, naman, Dol. parang mas gusto ko dito sa ano. Para sa akin lang Dito, ha. Hindi siya si ano yung mismong lechon dito kasi okay. ano siya salty but yummy. Then masarap siyang ano isabay sa ano tawag dito? Puso. Kasi Tama. di ba pag medyo maalat, parang ang sarap. Totoo, Sundutan totoo. kagad ng ano kanin. Yun. Totoo. Dahil ikaw sa maalat eh. Maalat-alat kahit maalat. Ay, gusto ni Kuya Ewik talaga magandang masarap na lechon. Maalat-alat. Alat-alat. Thank you. Parang hindi naka-record ah. Sige. Hindi nga. Sa'yo lang na side, hindi naka-record. Sige, ito na naman laman. Last bite ko. Yun no? Oh, grabe pati buto. Ganun kasarap. Oo. Humok. Tama. Gambot. Grabe, idol ni Dries Karkar. Quality. Quality mga kasakbol. Hindi pa siya nakapunta dun eh. Siyempre, hindi tayo mag-alala dito Yes. dahil walang problema yung mga ganitong klaseng pagkain Dahil maganda. Meron niyang Grain Smart Rice Coffee. Tama. Maganda yan sa puso. maganda sa puso, lahat ng parte ng katawan healthier, daming benefits. Daming benefits. Salamat. Wala lang tong SS, DSIS. Ay, wala. Okay lang. FDA approved naman to. Oo, maganda, maganda. Nutritionist approved to. Ay, ganun. Kaya panalo to. Ay, Available to sa lahat ng online Ang seller. problema kasi ngayon ng mga tao, acidic na sila pag Oo. nagkakape. So maraming nag-i-stop na magkape. So kung nagki-crave kayo ng coffee, Sorry. ayan. Ito yung alternatibo. Grain Smart Rice Coffee. Alternatibo, epektibo, Guarantee- bienvenido. Ano ba? Ano, parang ganun. Garantisibo. Parang siyang alternatibo! Resibo. Anyway, yun na ang Oh, last yan na. episode. Last stop natin dito sa ating Ultimate Putok Batok Bukas meron pa tayo, Food Dol. Tour. Meron pa pala bukas? Oo. Oh, sige na lang. Ay, sige na lang. Basta ngayon, ito na yung last natin. Di na namin kaya. Magkape na naman kami mamaya at magpahinga na. Maraming salamat. Don't forget to subscribe to
Ka-food trip. Kung saan nga may masarap. Masarap. Ewik mukbang. Kung saan man may mag... Hindi, tawa lang isa kanya. Tawala. Okay, sige. Don't forget to subscribe to their YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Siyempre sa akin. Once again, this is Idol Steve na nagsasabing, hingat, hamping, at take care. Sige, bye. O, listen, Paxio, bili tayo ng ano dun?